So, una sa lahat, labag sa kalooban ko itong gagawin kong ito. Pero wala, napag-utusan tayo ng CEO ng bahay namin, si misis. So ngayon, gagawin natin itong high chair. Let's go! Yeah! Alam ko na eventually malalakihan ito ni Hugo at i-convert ko ito into something. So ito na yung time na yun. Okay, so ngayong tapos na nating baklasin, yung pinakang crib, dito yun na yung cut list, nasa akin na. Itong mga reels ba ang tawag dito? Itong mga reels na to, tatanggalin natin siya lahat. Ano? So, una, naisip ko, hindi ko yun na siya tatanggalin. So, para makatipid ako sa trabaho. Pero, wala, kailangan ko tanggalin para makat ko siya ng tama. Okay, so tapos na akong mag-crosscut. So, nasa akin na lahat ng parts para doon sa dalawang side panels. So, ang ginagawa ko ngayon, magle-layout ako. Lalagyan ko ng mark yung different parts para hindi ako maglito sa pag-mortix. Kasi gagamit ako ng floating tenon. My favorite. Alright, so natapos ko ng i-mortise yung mga parts para dun sa dalawa kong panel. Kung napansin nyo, sobrang tiyaga ako talaga pagdating sa floating tenons. Hindi ko alam, sobrang fanatic lang talaga ako ng joinery na yun. At ngayon, magdadry fit tayo para magkaalaman na kung okay ba siyang jig na siya. Actually, first time ko lang gamitin itong jig na sa isang project. Okay! Ito na yung dalawang panel. Bale, next step natin is lalagyan natin ng mortise din yung para sa mga railings ba ang tawag dito. Nalimutan ko basta yung mga maliliit na parts natin. So ito yung stop block na sinasabi ko. Nakuha ko na rin yung distance niya. So, yung butas nito, center na center dito sa kapal nung materials ko. Nasa top na siya kanina. So ngayon, mamortise na tayo. Clamp ko siya para hindi siya gumalaw. Gluing up. So just make sure naka-prepare na lahat ng kailangan mo, basahan, glue, clamps. Pag sa mga ganitong maraming parts na i-glue, medyo nakaka-stress pag kulang-kulang ka pa nakakaratel. So, let's go! So, kumain lang ako, mga after 1 hour, tatanggalin ko na ito lang. So, nakita nyo kung gano'n ako nahirapan. Nahirapan ulit. Dry fit. Let's do
do some dry fitting. Yung bangko at saka yung tabletop niya, ito na lang gagawin ko. Hindi ko alam kung anong klaseng kahoy ito, pero Hemelina yata ito or Gemelina, I don't know. So glue up ko na lang ito, i-joint ko muna kasi plane ko siya. Tapos ito na lang gagamitin ko dun sa bangko at saka dun sa tabletop. Magka-counterweight naman siguro siya, mabigat yung top, mabigat yung bangko. So mabigat din si Hugo, so okay na to. Joint, plane, come on! Alright. Sana nagustuhan niyo yung sequence na yun. So, ito na yung na-glue up panel natin. Ito yung magiging upuan. So, ibalik natin dito yung high chair para masukat natin. Okay. So, again, susukatin ko siya ng actual na dito. Alam ko may digital plan ako sa computer, pero mas safe pa rin kung gagamitin ko na itong actual na nabili ko na. So, atin ko to. Ito yung magiging upuan. Tapos ito yung top niya. Pag nakurtihan ko. Pag nakuha ko na yung actual na sukat, cross cut ko na siya. Tapos i-sneak out na lang ako ng sneak out sa cross cut hanggang sa magsakto siya. Bali, ito na yung bangko natin, at ngayon, i-glue ko na siya, itong nasa unahan. Hindi ko na kailangan masyado pantibayan to, like kung ano joinery pa, kasi for design purposes lang naman to. Bali, ganito siya pag natapos. Tapos, after natin mag-glue nito, ikakat ko na. I-shape na natin tong tabletop. Bali, kukurtahin natin siya. Tapos, cut natin using a bandsaw. Kung wala ka namang bandsaw, pwede ring jigsaw or ano na lang, yung simpleng sasando na yung mga corner. Simpleng shape lang naman yung gagawin natin. By the way guys, this video is being sponsored by Practical Tools. Kasi last year, nag-visit ako sa Practical Tools and I got this bandsaw. Yung torque na 10 inches. Sobrang na-amaze ako dun sa store kasi first time ko makakita ng gano'n. Kasi dito sa Lucena, maliliit lang yung store namin ng power tools eh. Ang maganda sa Practical Tools, available din sila online. Actually, 2 years ago, sa kanila ko binili ng aking table saw. And the transaction went very smooth. So, try nyo. Kung kayo yung tao na nag-aagam-agam kung mabibili nyo bang tools online ay fake or original. So, try Practical Tools. Yung Facebook page nila nakalink sa description nito. Alright. Nagpaparamdam na. Daddy, tapusin mo na yan. Gutom na ako. Sa totoo lang, hindi na mahalaga sa akin kung paano ko ito nagawa. Ang mas mahalaga ay kung bakit at para kanino ko ito ginawa. Una, para sa kanya.
pangalawa para sa iyo. Sana naging inspirasyon sa iyo tong video na to. Pero teka, nag-subscribe ka na ba? Subscribe na